DJ Mary J. DJ Mary J, I have to say, iba yung ano mo ngayon, aura, sobrang blooming mo, napaka-fresh. DJs, game ka na ba? Game na! Yan! Okay, the challenge will begin right now. Unahin muna natin yung napakagandang DJ coming from Cagayan de Oro, DJ Mary J. Woo! Alright, your 30 seconds will begin in 3, 2, 1, go! Ang hatid namin dito lang sa Game Ka Na Ba? Ready na ang Luzon, Visayas, Mindanao at ang Metro Manila para sa ating segment na tinatawag nating Robi, game ka na ba? Siyempre, game ako dyan. Lalong-lalo na game ang ating MOR Entertainment DJs. Let's give a Game Ka Na Ba? Welcome to DJ Mary J, DJ Daddy Serge at DJ Onse. Oh, wow! We got beautiful ladies in the program right now, ha? Iba yung ano. Nako. Before anything else, kumustahin muna natin yung DJ natin coming from Cagayan de Oro City. Ang DJ and songwriter at ang baby mo for life. DJ Mary J. DJ Mary J, I have to say, iba yung ano mo ngayon, aura, sobrang blooming mo, napaka-fresh. Hi there, Robi! And what is up mga kumulisans? Ito nga ang baby mo for life right here for Mindanao, MJ. Siyempre, di rin magpapahuli ang medem ng kUMU. From Visayas, we've got Daddy Serge, also known as Medem. Medem! Hello po sa inyo, mga citizens ng ating minamahal na country, the Philippines. At syempre po, yung mga Comosens, hello din sa inyo. At lahat-lahat na po yung mga citizens in the whole galaxy and the Milky Way. Eto po si Madam, si Daddy Serge po. Nag-transform po siya, nagiging anino ko na lang po siya. At syempre, kasama rin natin ang Batanggenyang DJ for all seasons. Bata pa lang ako, napapakinggan ko na siya. We got DJ Onse. DJ Onse. Parang masakit sa dibdib yung bata pa lang ako, napapanood, napapakinggan ko na siya. But anyway, Robi, thank you for inviting me here dito sa show mo. At syempre ako nga po si DJ Onse na nagpapaalala sa lahat ng kalalakihan. Bakit ka pa maghahanap ng mga babaeng hanggang nasa ibang-iba yun? Kung pwede ka namang mag-jowa ng baklang milyonaryo. Ganon! Sa ating mga DJs ngayon, here is the big question. DJs, game ka na ba? Game na! Yan! Okay, the challenge will begin right now. Unahin muna natin yung napakagandang DJ coming from Cagayan de Oro, DJ Mary J. Woo! Alright, your 30 seconds will begin in 3, 2, 1, go! Sinusi ni Susan ang sidla ng sisiyo. Sinusi ni Susan si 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 sidla ng sisiyo. Sinusi ni Susan ay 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 sidla ng sisiyo. And time is up. Nakakuha ka ng 14 na tarantang. Galing! 14. Bilis, ha? Bilis. Galing. Pero ngayon, I think ready na ang aking daddy na naging mommy ngayon. Madam, Daddy Serge, your tarantang will begin in 3, 2, 1, go!
Sinusinisusan ang sisid lang ng sisid. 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 Time is up! Time is up! Madam, dahil sa emotion na ibinigay mo, ang nakuha mo ay 14 din. 14! So, pantay! In order to win, DJ Onse, kailangan mo maka 15. Kayang-kaya mong mapagtagumpayan ang challenge na yon. Parang parang hanggang 11 lang talaga ako. DJ Onse, tarantang will begin. In 3, 2, 1, go! Sinusinisusan ang sisidlan ng sisiw. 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 Sinusinisusan ang Time is up! sinusinisusan ang sisiw. Wow! Wow! Gawin mo exciting 31? pagkanaw. Sila yung nagawa. Ilan? Okay, DJ Mary J got 14. DJ Serge, Madam, got 14. DJ Onse got 18 na tarantang! Gambilis, grabe! Were you here? Saan mo taga? Ingat ka lang dyan. 18 na nakuha dyan. Itsura ko, my God. Sa history ng Game Ka Na Ba, I have to say, ikaw ang may pinakamabilis na dila. Ibang klase ka. Wow! Ang tamang sagot ay DJ Onse. Mga kapamilya, mga komunizen, pumunta na sa official GMTV Facebook page or sa link na nakita sa aking gilid. Makisagot and get a chance to win 500 pesos. Hanep, no? Yung dila ni DJ Onse, natalo yung ahas. Such a pleasure talaga having everyone in the program right now. And I'm sure, ang daming Pilipino, mga kapamilya, tsaka Morkada ang natutuwa sa pagbabalik ng isang part na ng kultura natin at part na ng daily life natin. DJ Onse, ano bang gusto niyong sabihin sa lahat ng nagmamahal sa MOR? Maraming salamat, Robi, at saka sa Game Ka Na Ba team for inviting us here dahil it's our pleasure to be a part of this wonderful and amazing program of yours. Sa lahat ng mga kapamilya at kamorkada, ang mensahe po ng ating Kapamilya Network, especially sa ating MORE or MOR Entertainment, mas pinalakas po tayo, mas pinalaki po tayo dahil ang Luzon, Visayas at Mindanao, including the Manila, ay magbibigay ng isang bonggang-bonggang pasabog sa lahat ng kamorkada ngayong taon ng 2021. Kaya subaybay lang po kayo sa akin. Palakpakan po natin, DJs ng MOR Entertainment. Thank you. More fun talaga ang hatid nila dito sa ating tahanan.